Mm. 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 Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng tinumis ng Nueva Ecija. Yes, at meron tayong longganisang batutay. Ayan, ng Nueva Ecija. At meron po tayong pritong bangus, rice, at ang drinks natin, tubig. Opo, ang dish natin po ay dish ng ating mga kababayan na taga Nueva Ecija. At ang nagrekomenda po ng ating tinumis or dinuguan ay si Ma'am Lene Kimbo na taga Virginia, USA. Thank you so much Thank you po, so ma'am. much po at ingat ka po dyan, ma'am. Yes. Napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si Jobel Yamamoto. Ayan. Si Sisi ay taga-Japan at Yes. 13 years na siyang nasa Japan, mga foodies. Ang kanyang content ay mixed content pero ngayon po nagmumukbang na siya. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Ayun! Ayan guys, napanood natin ang bago nating kaibigan na si Jobel Yamamoto. Opo, mga foodies, sana po supportan po natin si Sisi Jobel Yamamoto at syempre mag-subscribe na po kayo. Yes. At pakiclick na din po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Jobel Yamamoto. Yes. Ayan. Sisi, thank you so much po sa online collaboration po natin. Thank you so much. Po, at ingat ka po dyan. God bless po. Yes. So mga foodies, Happy Halloween! Happy Halloween, yes. Ako ngayon si Coco. Ako naman po ay Forest Fairy. Ito ay Forest of Friday. Ayan, bago tayo kumain, guys. Opo. Magdasal muna tayo. Ala, nagdasal yung aswang. Magdasal na tayo, mga podibis. Opo. Amen. Amen. Ayan, mga kapodibis, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo, Mga takay foodies. Kapampangan. Yes. Sakto-sakto yung kakulab natin. Taga Nueva Ecija Opo, siya. sa Nueva Ecija. Yung ano Ang din. pagkakain po na ng dinuguan natin sa dinuguan ng Nueva Ecija ay ginagamit po nila pampaasim ay bunga ng sampalok or dahon ng sampalok Bulaklak. tsaka bulaklak. Yes. So tayo naman po mga Kapampangan ang ginagamit natin ang pampaasim ay suka. Suka. Yan. Anong una subo natin, no? Ito na lang longganisa. Sige. Ito yung batutay ng Kabanatuan. Ang sarap nito, oh. Bilog na bilog. Una subo, mga kapudibis. Tumayo pa ako para makain ito. Bilog. Sisi Jobel Yamamoto, para sa iyo po ang unang subo. Kain po tayo. Kanta mo. Ang sarap. Wala. Lagyan natin sa... Yan. Maganda ba, mga podibis? Ay, sorry. Titikman natin to. Mm. Ito, oh, may bunga pa siya ng sampalok, guys, oh. Tamang-tama dinugan yung ano natin pagkain kasi Halloween nga, di ba? Yes. Yan, sa mga yan, naka-off shoulder na ako tapos Yeah. naka-makeup pa ako. Yan. Pagkatapos namin magmukbang, pumila na po kayo sa mga gustong magpangulat. Magpagamot. Nagagamot ka ba? Siyempre, nasa forest eh. Sarap.
Ganito pala yung ano nila, no? Yung dinuguan nila. Napakasarap. Masarap. Tapos malalasa mo talaga yung asim. Masarap din. Mm. Marami din mukbangers sa Nueva Ecija, no? Si Villa Fan Vlog. At saka si Inday Mukbang. Hindi iyan. Ay, Iyang Mukbang. Inday Mukbang. Na-miss ko na si Juan. Si sis iyang mukbang mo. Taga yun, Nueva Ecija. Tsaka si Queen Mukbang. Tsaka sino pa? Marami sila. Ha? Camille. Ayan, si Camille. Labanan natin to. Ayan. Bangus tayo. Ito. Harap. Sarap pala ng pagkain sa labas. Sarap na bangus. Ayan. Napagod kami sa kakaanting na mga Wala man natakot. Ako na lang sila na. Ang dami. Sarap. Ang sarap. Yung luganisa natin gawa siya sa beef. Baka. Baka. Masarap po. Sarap. Cheers. Kahit multo na may pilik pa, mata pa rin ako, guys. Mga foodies, alam niya din namin, alam pareho yung namin, character. Di ko alam kung anong gagawin niya sa niya. Sa character niya. Hindi rin niya alam kung anong character ko. Surprise lang. Meron nag-suggest nito si Gino. Si Hungry Gino, guys. May bagong upload siya. Ay, pwedeng paula. Mamaya ulaan kita. Papaula. Sige, ulaan kita. Pumila kayo. Sino kami? Ay, ulaan mo nga si Queen Natsu. Queen Natsu Kabalen. Okay.
Yan. Lalong ano yan. Dadami pa yung kanyang blessing. Kasi napakabait niya. Mm-mm. Mag-subscribe kayo sa Oo. kanya mga kapudibis. Queen Natsu. Twin nuts. Sisik, ano yan, kabalen po natin sa Kapampangan. Mm-mm. Abangan nyo daw yung ano niya, bagong upload. Mag-a-upload siya ng bagong upload. May magbe-bake yata siya. Oh. Abangan niyo po. Sarap. Ito may sampalo ko. Ako yung yung multo na binugbog ng mga kasama. Nagiinuman sa labas tapos binugbog Oo, kami. kaya yan, no? Di ba ang ganda? Binugbog ako. Sarap. Magugulat si si Lalab. Mm-mm. Kasi naka-off shoulder ako. Ay, mission na po. Ate Sheena Dancel. Hindi, nanonood din yan. Mga Naka-silent siya. Mga kapudibis, meron YouTube ang aking ate na si Sheena Dancel. Supportan niyo po siya. Busy lang po siya pero nagsa-silent na po siya. O kaya magre-replay siya sa atin. Kahit sino. Busy lang sa work niya. Ingat po kayo dyan ni Abby, tsaka Cotton. Sana all, no? May tatawagan kang Abby. Be, gano'n. Belums. Patawag ka kay Gino. Aray ko. Gino agad? Gino. Bakit siya na lang ang bukang bibig na? Si Gino. May booking ako sa inyo kay mga Kapo Davis. Ano na yan? Nag-video call sila, harot-harot. Sinabi mo na, di ba? Sinabi ko na ba yun? Oo. Pinakita sa akin yung picture nila. Boyfriend lang kami si Gino. Panood. Sarap. Ayan, sa mga nagre-request ng dinuguan po, ayan, madami po kayo natabunan na yung mga comments ng mga nag-request. Ito na po yung dinuguan po ninyo. Yung iba parang linalagyan ng ano kasi yun? Ginata. Oh? Sarap. Mga kapudibos, huwag kakalimutan ang kakulap namin, Jobel Yamamoto. Napaka niya din yan. Supportive. Sa mga Pinoy mukbangers. Tsaka masarap din po yung mga kinakain niya. Yes. Nagutom ako. Tagal kasi makeup eh.
Ahas. Ang dami sili, oh. Sarap. Sarap, no? Para siyang sinigang na may dugo. No? Kasi may sampalok. Kayo mga Kapo Davis, kumusta yung nyo? Halloween. Halloween nyo. Kailangan sabay na lang kayo. Kung di pa kayo nakabaksin. Di ba? Ako fully vaccine nga. Oh, saray. Fully na siya. Kami sa pa? Sa 18. Pwede na siyang Ano yun? Sarap? Sarap. Akin na to. Gusto kong bilog. Alam mo naman. Sarap. Sarap, nakakanis yung dinuguan. Tagal ko na din kumain ng yung dinuguan. Siguro yung tatirang dugo dyan, yun ang ginamit mo sa leeg mo, no? Maganda ba? Oo. Sabi niya kay tatay, tay maganda, maganda ba ako? Sabi niya, oo. Bagay ko ba yung ayos ko? Oo, maganda ba ako? Sabi niya. Bakit? May maganda bang ganyan ng ayaw? Sabi ni tatay. May maganda ba mo? Aswang? Aswang, sabi niya. Siyempre, ako yun. Ako yung aswang. Tapos sabi ako naman daw, di naman daw ako nakakatakot. Paano ka lang tignan mo naman buhok mo? Nakakatakot ba yan? Kaya nga, forest fairy. Oh, taray. Paula nga ako. Alam mo, kumain siya, nulaan kita. Bigay mo yung palad mo. Kaya, tignan mo, nulaan kita. Sure ka? Oo. Anong wala na naman yan? Baka na naman yun. Nulaan natin yung palad mo. Hindi natin maubos to, ang kapudibis. Sa mga foodies, naubos po natin yung batutay longganisa natin at saka rice at may konting natirang ano na lang yan sili na lang po, tsaka Wala konting nang dugo na lang po yan. Sa mga foodies, Jobel Yamamoto po. Pagkatapos po namin, please lipat po kayo kaagad sa kanya. At mga foodies, inaanyayan po namin kayo kay
Chobel Yamamoto at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes. Sa lahat po na nakasubscribe po sa amin, inaanyayan po namin kayong manood at mag-subscribe kay Yamamoto, ha? Please. Thank you Pasko so much naman. po. Yes, mga kapudibis. Love, love, love po. Yes, love, love, love. At mga foodies, please bisitahin din po natin ang aming kabalen na si Queen Natsu. Ayan. At mag-subscribe na po kayo sa kanya. Ayan. Regalo na natin sa kanya Oo, yun. Pasko naman din. Yes. At sa mga Pinoy mukbangers na din po, paki-visit na din po yung mga channel nila. Yan. Yes, at sa mga members namin, ayan mga kapudibis. Yan, ilalagay po namin sa, sa description box. Ayan, mga Sa kapudibis. screen. Yan, mga kapudibis. At gusto po namin i-shoutout ang mga nagbigay ng star sa Facebook page po namin sila Mel, Betsy Tampos Igot, Dolores G. Ginto, Arian May Luna Tiope. Ayan. Thank you so much po sa binigay po ninyong star sa amin. God bless po. Thank you so much po. Ay, salamat po. At shoutout din po kay Salamat. Tantan sa mga kasama po niyang nasa work sa Taiwan Fushing Company, Gangsan District, Kaohsiung City. Ayan. Yes. Shoutout po daw si Ma'am, Sir Lei ay, Sir Lei Guan Yu. Kwanyo, likwanyo ko. sa Kapampangan, iniwan mo ko. Ayan. Shout Sir out Lei Guan Yu. Kwanyo, ayan. Sa Fushing Company. Shoutout po sa inyo at Yes, shoutout po sa inyo. Thank you so much po sa mga taga-Taiwan. Opo. Taga-Taiwan Sa mga sila. foodies, kung nagustuhan po ninyo ang aming video ngayon, please paki-share na din po at paki-click na din po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos na The Foodie B. Ayan, mga kapudis. Ganon din sa Facebook page namin. At saka TikTok namin at ang Instagram ng The Foodie B at Yes. TikTok ni BPM. Yes. Shoutout mo pala sa Team Matibay, Team Walwal. Si Lea Payawan at si Baby Allison. Yes, Shoutout sa Jason inyo. Laksamana, ayan po. Ayan mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!